Gonzaga nakakaroon sa Saudi Arabia. Tara sa the road. Dito, di ba? Ato? Ha? Iba to na. Mo din na. Siguro na Gonzaga ano? Ano? Mud, mukha ni. Siguro ni Wala man. Gonzaga store. Wala man. May Gonzaga din. Piliarin Street. Alright. Dito may gagi pero may bato ko. Sige, go. Okay, back on the road na.
channel. Peace. Bye-bye!